You would rather to have a brother or sister? What you want, brother? Sister. Sister. How about you, Yamur? Sister or brother? Sister. But no, it's not. For lovers who are undetermined, I just wanna be certain. I don't wanna waste all our time. Hi everyone and good morning! Kumusta kayong lahat? So everyone, it's a beautiful day today! It's a beautiful day today! Good morning! Boom! Prepare ako ng breakfast nila Yamur at saka si Yasi ngayon. Red balls. You love chocolate balls? Yeah. Ayun nga guys, mamaya may pupuntahan tayo. Magpapacheck up ako mamaya sa OB ko kasi kikwento ko pala sa inyo guys. Medyo, tawag dito, nung last month of July, kikwento ko sa inyo guys kasi meron akong nararamdaman ba na kakaiba. Regular naman ako, regular yung period ko, ganyan. Pero nung July, parang hindi ko na malaya na nagkaroon ako or hindi dumating yung period ko the month of July. Normal lang naman yung nade-delay, di ba? And so, the month of August, first day of August, nagkaroon ako ng for 3 days only. So, why I should worry, di ba? Pero nga guys, so nagkaroon ako for 3 days only. Tapos, ang nangyari, itong mga nakaraang linggo, medyo masama yung pakiramdam ko ba? Tapos, masakit yung mga likuran ko, ganyan. Unusual ba yung pakiramdam? Kasi, alam niyo kung bakit ko naisipan, ayaw kasing mag-test, mag-PT. Actually, last time kasi nung si Yasi, PT ako, tas lagi akong laging false alarm ba? So, ayoko nang mag-PT. So, ngayon, si Yasi noon, hindi ko piniti to. Tapos, ang symptoms ay ganon. I mean, nagkaroon ako ng dalaw every month. Hindi yun sinasabi nilang pamawas. Pero yung kay Yasi kasi noon, parang hindi pamawas. Parang normal lang kasi sobrang dami eh. Sobrang dami yun. Kasi kapag magregla ako, sobrang dami. So, si Yasi sobrang dami. So, hindi ko na-expect na nabuo itong batang ko. Tapos, sobrang stress ako nun sa work. Nag-work pa kasi ako nun. Tapos, nga guys, nabuo si Yasi. na hindi naman ako na-delay or something. So, ngayon, sabi ko, parang ayaw kong mag-test ba? Kay Yasi kasi nun, hindi ko na siya tinest. Nagdiretso na ako sa OB ko. Nagpa-check na ako, blood test na ako agad, ganyan-ganyan. Tapos, pero, nung na-meet ko kasi yung OB ko, sabi niya agad sa akin, are you planning to conceive? Sabi niya, nagpla-plan daw ba kaming mag-second baby, ganyan-ganyan. Tapos sabi ko, oo, doc, sabi ko. So, maybe it's your call. Gumanon siya. Grabe, sabi ko ganun, I hope so, how I wish. We are praying for that. Gumanon ako dun sa doctor ko. The same thing na pakiramdam ko ngayon, ayaw ko siyang ipiti ba. So, ang ginawa ko, gagawin namin ngayon, sinabi ko kay Mr. Ba na pupunta kami magpapacheck up. Kasi medyo masakit yung likod ko, kahoy yung tinurukan ng anesthesia ba. Parang sumasakit siya. Tapos parang nangangalay na pagtatayo ka, parang ouchie ba? Parang alam mo yun, ang sakit kapag iiga-iga akong maglakad. Tapos one more thing, kaya kailangan ko ding magpa-check up. Kasi yung cesarean section ko, parang nafe-feel ko siyang medyo kumikirot-kirot. Ngayong mga nagdaang araw. Hindi naman siya makirot, pero nafe-feel ko yung muscle niya na parang masakit siya. Sometimes naman, hindi naman palagi, pero may time talaga na parang masakit siya. So guys, I decided na magpa-schedule ako sa OB ko ngayon. So mag-visit ako sa OB ko para i-check na din yung yung sugat ko ba. Kung ano na nangyayari dyan, banda. Kasi health is wealth guys. Kailangan yung i-care yung mga nararamdaman din yung symptoms or something. Lalo na kung ang symptoms na yun ay from heavy surgery ba. So, kailangan ko siyang ipa-check. So, ayun guys, pupunta tayo ngayon ng hospital para magpapacheck ako kung ano yung nangyari at check up lang guys. So, we will see. Hindi ko naman sinasabi pa na my third baby na, but we will see the result. Ngayong araw na to,
Pero siguro kukuhanan ako ng test sa hospital mamaya. Pero hindi pa makukuha yun agad-agad. Hindi pa namin makukuha agad-agad yung result ba. So mag-aantay tayo. So update ko kayo guys later pag nasa hospital na ako. And see you! Mag-prepare muna ka ng breakfast ng kids. Okay? Bye-bye! Siya nga pala guys, baka nagtataka kayo kung bakit ganito ang damit ko. T-shirt to ng asawa ko guys. Ano to? Sports uniform niya to sa trabaho. Kaso nga lang, hindi nakasya sa kanya kasi medyo lumaki si Mister. So, ang ginagawa ko, sinusuot ko yung mga small t-shirt niya ba. Nakasya naman sa akin. Kasi mas prepare ko kasi magsuot ng t-shirt lang sa bahay. Yung mga maluluwag ba, para komportable kang gumalaw-galaw, kumilos. Kasi masyadong mainit. So, ang ginagamit ko, yung mga t-shirt ni Mister na hindi niya na ginagamit. Ayan guys. Kasi, alam niyo kung bakit ko na banggit ito. Kasi nga, last time, may nababasa akong comment na sinasabihan nila ako na, bakit daw pare-pareho ang damit ko sa vlog? Bakit daw pala palagi na naka-t-shirt ako ng white? Kapag nasa bahay ako, ganyan ba? So, nililinaw ko lang guys, wala na kasi akong damit na isuot. Char. Baka naman meron kayong mga, ano dyan, papadala sa akin para iba-iba ang damit natin guys. Oh, Yammer has a Jollibee. Look. Nililinaw ko lang guys. Mahilig lang kasi ako talagang magdamit ng loose ng t-shirt tsaka white dito sa bahay. Kasi maraming t-shirt na white ba. Kaya pare-pareho lang sometimes yung damit ko na nag-vlog dito. Kasi nga, alam mo, mag-aayos-ayos pa ako guys. Magdamit pa ako ng maganda. Kung ano kasi yung nakikita nyo personally, sinusuot ko, ganun lang talaga ako. Walang kaarte-arte, walang kaya simple lang. Ayaw ko kasi, hassle kasi yung mag-ayos-ayos pa ako, mag-makeup pa ako sa harap ng camera, tapos magdamit pa ako ng maganda. Dito lang naman ako sa bahay. Sayang kayo mga makeup, yung pulbos, yung lipstick. Diba? Tapos mahal ang sabon, tsaka kuryente, tsaka tubig para maglaba. So kung ano yung damit ko lang, nasuot ko na normal lang dito sa bahay, yun na lang ang ginagamit kong pang-vlog. Pero, of course, sometimes naman, kailangan din nating mag-ayos, diba? Kailangan naman nating presentable sa vlog. Pero, most of the time kasi, tinatamad na akong mag-ayos, guys. So, pagpasensya niya na lang yung face ko kahit ganito lang siyang narag. Tawag dito, hindi maayos, walang lipstick. Okay lang siguro yun kasi ito ako eh. Ito yung ano ko, yung personality ko. So, pasensya na kayo guys ha, yung mga nagko-comment dyan na sinasabi na pare-pareho lang ang damit ko. Ayan, mas prepared ko kasi yung ganito, yung mga loose t-shirt na maluluwang, ganyan dito sa bahay. Labas na kami guys, palabas na kami ng bahay. Si Baba, naiwan niya yung cellphone niya oh. Si Baba nasa baba na siya, tsaka si Yasi kasi pinapalamig nila guys yung ano, yung sasakyan. Sobrang init kasi sa baba. As in, yung tawag dito, yung sasakyan parang nasa oven pag sakay mo. Kaya ang ginagawa nila, papalagin muna nila first bago kami lalabas. Ay, teka, nakalimutan ko yung AC namin guys. Kailangan kong i-off yung AC kasi sayang ang kuryente. Mahal ang bayad ng kuryente. Kaya kailangan nating ano. Hala guys, pagpasensya nyo na yung ano ko ha. Yung mukha ko, ha? You press already? Pagpasensya nyo na yung mukha ko kung ano. Kung sobrang oily. Hi guys, tapos na ako dun sa taas. So, nandito na ako sa my pharmacy. Grabe yung mukha ko guys. Pwede nang pagprituhan ng itlog. Sobrang oily. So, ayan guys, nag-aantay ako ng number. Nag-aantay ako ng number ko dito sa... Hi guys, I'm done. Eto, inaantay ko sila Baba. 1 minute daw. Nandito na ako sa labas. Ayan, eto na yung gamot ko. Ang dami kong gamot. Inshallah, matapos na to. Ayan o, nag-aantay ako. Wala pa si Baba. Ewan ko saan sila nagpunta guys. So, ayan, magagamot ako ng for 7 days. Ayan na sila Baba. Ayan na sila Baba. Yashi! Yashi! Hello, Yashi! Anne! Bum! Anne, Yashi! Me and Yashi buy animal toy. Again? Hey, come down, come down. Go, go, go! Oh! Yippee! Hi guys, how are you? Hello, hello, hello. Welcome, I'm Miss. inside here. I'm inside here. So we are going to McDonald's. You want
burger? Burger? Burger or French fries? French fries! No burger? Nandito na kami sa bahay, guys. Dumaan na lang kami sa McDonald's para bumili ng dinner. Dinner nila, guys. Look, guys. Yasi Dinosaur! I make it. Tignan nyo, guys, si Yasi. Kaya pala gusto na nilang umuwi kasi ang dami na lang binili nila. Baba! Yasi has a struggle muffin on there. Yeah, he's struggling on how he can stand his trees. What happened, Basham? Not standing? What are these? Huh? Are these instructions? Dr. Bug again. This is blue, so this is for Yazi. No, it's not. How many animals did you buy? 2 boxes? Yeah. Kaya pala guys, nag-iayaya na silang umuwi kasi gusto nilang maglaro. Dinosaur is ready. Gorilla. Yeah, more. Look, dinosaur. Ayan guys, tapos na kaming kumain at tawag dito, iinom muna ako ng gamot ko. Tapos ayun nga pala guys, yung ikikwento ko sa inyo, yung tinanong kasi nung doktor sa akin kanina, baka daw buntis ako kasi nga, tawag dito, nung last month na delay ako. Tapos, hindi siya nag-regular yung, ano ko, yung, tawag dito, yung pagre-regla ko ba. Tapos ayan, ang dami niyang niresetang gamot. Tapos babalik ulit ako sa kanya after 1 week kasi makukuha ko yung result tomorrow. Bari 4 na test yung ginawa sa akin. So, makukuha ko yung result niya tomorrow, yung isa. Tapos after 2 days daw yung isa. Tapos yung dalawa after 1 week. So, ayun guys, yun muna yung update ko. Tingnan natin kung ano yung findings ng ng mga test na binigay niya. Sana naman sana hindi naman ako buntis kasi guys, gusto ko pang manganak, gusto ko pang madagdagan ba ng ang mga anak ko kahit isa pa o dalawa. Kaso nga lang cesarean kasi ako. So, ang kailangan naming palakihin muna si Yasi kasi ang hirap kayang mag-alaga guys. Maliit pa si Yasi, 2 years old pa. Si Yamor nung sinundan ko, at least 3 years old na nun si Yamor. Magpo-4 na siya nung dumating si Yasi. So, kailangan ko munang palakihin konti si Yasi kasi napakakulit niya guys. Hindi pa pwedeng sundan. Tingnan nyo guys, oh. Anong ginagawa ng motorbike ni Yasi dito sa babaw ng bed? Kaya atay talaga tong batang to. Kung saan niya nilalagay yung yung mga sasakyan niya guys. Minsan pa nga, ang ginagawa niya sa mga sasakyan niya, sabi ko nahanap niya. Hindi niya na alam kung saan niya nilagay kasi tinatakpan niya ng kumot ba. Kasi pag natutulog yan si Yasi, lalagay niya sa ilalim ng blanket. Dapat katabi niya yung mga sasakyan niya. So minsan nawawala, hindi ko na alam kung saan niya sinisiksik. Tapos hanapin niya sa akin. Yun lang guys, i-end ko na yung vlog ko dito. And see you again to our next video. Salamat sa support always. Bye-bye! Waiting for you to show me your love.